Ayan. Hello. Good morning, everyone. Come on. Let's join us. Promote your channel. Sige po, dito lang ako ha. Magdikitan na lang kayo dyan kapag napadaan kayo. Maraming salamat po. Hindi lang babae yung mag-set eh. Walang manunuot. Thank you very much. Maraming salamat po sa pagdaan. Maraming salamat po sa inyo. Yes, Ading, jakitan mo nga si Ading. Baka giniginaw siya doon, no?
Sana mga idols maunawaan niyo ako, kasi mali na naman pinindot ko katulad nung nakaraan napindot ko kaya na-cut uli. Sayang, ang dami pa man din nanonood tapos iba napindot ko. Kung may mapindot ako unawain niyo na lang ako, kasi hindi pa ako masyado marunong, mga idols ko, Kasi kahit sa pag-jacket, pindot ako ng pindot tapos iba napipindot ko. Kaya kung may mapindot akong mali, unawahin niyo na lang muna ako. Bigyan niyo ako ng break. Ako'y natututo naman. Ang lahat ng ito ay natutunan ko rin sa inyo. Kaya sana, maunawaan niyo. Pasensya na kayo kung may mapindot ako na mali, huwag kayong magtaka, mali na naman napindot ni Lakay, ni Kuya Lakay. Gano'n lang mga kasama, Please, give me a break. Salamat din Kuya Nards, Pasensya na kayo kung may napipindot akong kasi bigyan niyo ako ng break, hindi ako masyado pa marunong, Yung mga umaakyat na pasensya na kayo. Naku, iba yata napindot ko dun kay ading ko na mali ako yung pindot. Jay, Jay, sino yung napindot ko? Pwede ako mag-comment dito, Jay? Paano nga? Paano? Saan ako pupunta? Paano pupunta mag-chat yan?
Hello, Ate Prima. Maraming salamat sa pagdaan. Dito muna tayo. Hindi muna tayo kumanta. Salamat salamat sa pagdaan. Nagalit si Lolo sa akin pagka kumanta ako ng hindi ko gawa. Opo, salamat. Salamat, Ate Prima. Salamat ng marami. Thank you very, very big. God bless you always. Opo, oo. Kaya dito muna ako advice sa akin ng mga kaibigan natin sa larangang ito ng live stream. Wag muna akong kumanta kasi ang mga napipili ko kanta ay prohibited. Baka magalit ng tuluyan si Lolo sa akin. Yes, salamat Ate Prima, salamat ng marami. Baka mamaya sarado ni Lolo yung bahay ko, wala na ako libangan. Oo nga hirap. Kaya yung mga mas biyasa kayo na biyasa sa ganito, sinusunod ko. Tony's Official, mega love shout out sa'yo, my friend. Ganito lang muna ako. Ganito na lang muna ako kasi para hindi tayo masitian. Pero kung may mapindot-pindot ako na mali, unawain nyo lang ako ha. Wow! My friend, good morning tayo, Choy Sang. Bigyan ng jacket nga yan si Choy Sang. Baka lamigin siya doon. Assalamualaikum, my friend. At mag-pin ka nga dyan, mag-pin ka. JCA Mix Vlogs, my friend. Thank you po, thank you. Mega love shout out sa'yo. Bigyan ng jacket yan si Choy Sang at saka si JCA Mix Vlog. Baka lamigin. Ipin mo nga yung mga kaibigan natin dyan. May primer editor. Yes, JCA Mix Vlog, my friend. Thank you very much sa pagdaan. Yan nyo, pagka binigyan niya ako ng lisensya ni Lolo, kakantahan ko kayo ulit.
Sabagay, kayo, kung mag-live kayo, at kasi may lisensya na si Lolo sa inyo, pwede naman ako mag-chat sa inyo at kakantahan ko kayo. Wow! Thank you, Nak. Thank you, Nak, ha. God bless you always. JCA Mix Vlog. Thank you very much. Saka, don't think na hindi ka nakapanood sa ating premiere kagabi. I appreciate kasi lumabas yata kayo. At thank you very much for replay, ha. JCA Mix Vlog. Continue your good job habang lumalaki ka, expose ka sa public. That is good for you. I pray always all your undertaking. Nak Modi Rosales. Yes, thank you, my friend, Choi Sang. Thank you very much. Helen OFW Black. Thumbs up, Dan. Thank you very much. Thank you very big sa inyo. Yes, JCA Mix Black. Anak, Modi Rosales. Bravo boy. Bravo boy. Very good for you. Yang gandang lalaki mo na yan, tapos expose ka sa public. Maybe someday, baka maging leader ka ng ating bansa just because of your being a little boy. Lumaki ka na expose ka sa public. Magaling ka na yan sa impromptu speech. Dahil exposed ka na, so maybe someday you are a good leader. I-maintain mo lang yan, Nak Modi. I-maintain mo. You're bravo. I appreciate always. Nak, beautiful place, short. 0344 down plus 3 by Choi Sang. Ay, mayroon kasi akong sound card yung ginagamit ng mga VIP live streamer. Bumili ako noon, Ate Prima. Yun ang ginagamit ko kapag nagkakanta ako dahil kumpleto siya ng mga kailangan natin. Katulad nito. Yan, kumpleto siya eh. Thank you po. Thank you. Yan, no. Na ano ko host, friend, Ate Prima, nag-join din ako sa live stream ni Kabotoy Urig. Na ano ko rin ganito rin yung ginagamit niya na boses. Ay, oo, my friend, Ate Prima, kompleto ako ng gamit. Pati itong mga speaker, sound, kinabit ko dito dati. Lahat yan kompleto. Halos na 100,000 yung ginastos ko. Lahat dito, ni-set up ko. May mga booster ako. Kompleto yan. Ginamit ko. Kaso, wala pa akong nagagalit si Lolo sa akin. Choi Sang, Ate Lei Homa, May Fu Hong Kong, INX.
Hong Kong 8 years ago in Taipu, Dan. Yan, sa May Fu, my friend Choi Sang. When I visit Hong Kong, that was way back 1991, when I'm in the service in the Philippine Army. I visit there in Hong Kong, in May Fu. Oo, tama, my friend, Ate Prima. Eh, ako naman, law-abiding citizen ako. All policies I must to follow kasi mahirap yung stubborn tayo. Baka hindi maganda mapuntahan natin. Oh, editor! Mag-pin ka dyan sa ating mga kaibigan na magagaling na host. Ay, Ate Prima, nandiyan ka pala sa Mayfu. Ang ganda dyan. Parang ang pakiwari ko, yan ang pinakamagandang area sa Hong Kong, ang Mayfu. Mahigit 1 taon ako dyan. Noong 1991, nag-tour ako dyan sa Hong Kong. Ano? Jay, wala ka yata nakapin eh. Mag-pin ka, Jay. Bilangin mo every 5 minutes. Sensya na kayo kasi yung lifeboat ko nasa kabila. Hindi pa ako nakagawa ng lifeboat ko. Ilista ko lang yung mga bumisita at papasyal ako mamaya sa mga bahay niyo. Anyway, kahit naman hindi ako papasyal sa mga bahay niyo, pag dumaan yung mga bahay niyo sa akin, automatic yan, tusok sa akin.
Sige lang, magkikita na lang kayo muna dyan, ha? Pala muna kayo dyan, huwag kayong mag-iyaan. Suportahan na lang bawat isa. Joy-san, how are you, my friend? Oo, Ate Prima, my friend. Sinusulat ko yung mga dumadaan para baka yung hindi makadaan sa aking bahay, hindi ko makita. Pinapasyalan ko yung mga kanilang bahay. Okay lang. I'm okay, my friend, Choi-san. Always okay. Oy, Nightbot. Ipin mo si Ate Prima. Ay tama, ipin mo si Ate Prima. Nakapin na ba? Si Bravo Boy, JCA Mix Vlog. Ipin mo na? Ipin mo sila.
Baka lamigin sila dun eh. Na-jacketan mo na ba lahat sila? Yes, Nak. Modi, papasyal ako uli sa bahay mo. Grabe, I appreciate your videos. Ang gaganda. Napagod ako sa katutusok at nanuot. Ang galing mo, bata ka, ang galing mo. Ang galing-galing mo talaga. Pero kung bahay mo pa ito, yung JCA Mix Vlog, kung hindi pa ako nakadikit dito, didikitan ko to. I support also. Okay. Very good. Sige po. At papasyalan ko yung itong bahay mo na to. Papasyalan ko tong bahay na to. Kung hindi pa ako nakadikit, ha? Pero ang alam ko, dikit na ako dito eh, kay JCA Mix Vlogs. Very good, very good. Meaning, dikit na ako rin sa'yo. Basta kasi lahat ng dumikit sa akin, full pack dikit ako. Yes, very good. Thank you. Thank you very much. Ako, basta dikit ko, walang patumpit-tumpit, kinakalembang ko mga bahay. Thank you very much. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Yung mga kapamilya natin dyan, ha? Just to recognize, as per advice of our secretary, host Modi Rosales, please carry our banner, Butterfly Squad, ha? Just to recognize. Yeah, thank you very much. Thank you very much, Choi Sang. You also, you are very kind woman. That's why keep up the good work. Yan, si Nerds Channel TV. Humihingi ng support. Maliit pa raw bahay niya. Parehas tayo, my friend, Nerds Channel. Dumikit ka lang dyan sa mga kaibigan natin. Supportive naman sila. Kailangan maging supportive din tayo.
pagka batuhin tayo ng pandesal, batuhin din natin sila ng mas higit sa pandesal. Huwag yung bato yung ibabato natin kasi wrong practice of being a person. Yung gawang ka na ng mabuti, tapos masama pa yung isusukli mo. That is a wrongdoing, being a person. Ako kahit na hindi nila ako, pag binato ko sila ng pandesal, kahit na hindi ako batuhin ng pandesal din, okay lang sa akin yon. Hindi yun ano sa aking konsensya. Please lang yung mga yung mga idolo nating host, kapag binigyan kayo ng pabor, ibalik nyo rin yung pabor na yon, ha? Kasi marami akong nai-encounter na ganyan. Binato ng pandesal, binabato ng bato. Hindi maganda yan kasi kayo rin ang magdadala niyan. Thank you very much, my friend Choi Sang. You know why? First time, my prime premiere last night. Thank you very much to my bravo boy, Modi Rosales. Binigyan niya ako ng break to get one slot in marathon premiere. So, thank you very much. I done. And also, thank you very much to our President, host, Roman Cos, for supporting me. I appreciated yung ano niya na hindi siya umabot pero nag-replay na lang siya at mayroon pang bonus. For that, thank you very much, our President in Butterfly Squad, host Roman Cos. Thank you very much. God bless you always. Saka yung mga sumuporta, pasensya na kung hindi ko mabanggit, OFW SG, Mayor Road, Marian Official, Malentados, Romalin, yung marathon na nakaabot, yung mga hindi ko nabanggit, pasensya na kayo At doon din sa hindi nakaabot, maraming salamat sa replay ninyo. Thank you very much. Always God be with you all. Wow, Mariuma Omar. Thank you very much for coming. Mariuma, my friend. Sige, mga idols, magsuportahan na lang kayo. Pakibigyan naman ng tusok si JCA Mix Vlog.
Tulog pa yata si ano si Mayor, hindi napapadaan eh. Mayor, nasaan ka na, ading? Again and again, thank you very much, my friend, Choi Sang. Thank you, thank you. You are also very supportive. Suportahan na lang kayo sa isa't isa, ha? Huwag kayong maghiyaan. Eh, talagang ganun eh. Masarap yung magsuportahan tayo lahat. Nightbot, tignan mo yung mga nakapin ha. Ipin mo sila. Yung mga nagbaba ng bahay, ipin mo sila. Sensya na kayo ha, di pa ako nakagawa ng nightbot ko talaga. Saglit lang ha.
Jay, naipin mo ba si, si Choi Sang? Nightbot, tignan mo kung sino yung hindi mo naipin ha. Pagpalit-palitin mo sila para maipin mo lahat. Si Mario Omar, nagbaba ng bahay. Baka hindi mo pa siya naipin. Pin mo siya ha. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Wow, thank you very much. My friend, Idol Ganda, Barbie. Thank you sa pagdaan na. Wow, my friend, Ganda, Rag Garcia, mga ka-artista vlogs. Thank you very much ha. Nightbot, pakipin mo si Barbie, nandyan yata, at saka si Artista Vlog, kay Idol, Rag Garcia. Maris Cabador, mega love shout out sa iyo. Thank you very much. Bigyan ng jacket yan. Nightbot na buhay. Pasensya na kayo, hindi pa ako nakagawa ng nightbot ko.
Okay. Very good, very good. Sige, sige. If ever na hindi pa ako dikit yan, didikitan ko yan. And I will support also. Thank you very much ha. Idol ganda ha. Sige, at ililista ko lahat yan. Alam nyo naman sa akin, pag dikit sa akin, automatic yan, full pack, kinakalembang ko yung bahay nila para magising sila. Ganun ako. Pero marami hindi nangalembang sa akin, pero okay lang yun, no matter. Thank you very much pala, Idol Ganda Barbie ha, at kay Idol Ganda Hosra ha, Garcia, kasi natuto rin ako sa inyo sa pag-attend ko. Thank you very much for welcoming me to join your house during yung live stream. Thank you very much dahil marami akong natutunan sa inyo. That's why those idols host na dumikit sa akin na hindi ko nasuklian just because of my innocent or hindi pa marunong, pero lahat ng dinikitan ko sigurado yan kalembang sila sa akin. Kaya sorry doon sa mga ano, pero ngayon at marunong na ako, binabalikan ko lahat yan. So thank you very much again and again. Also kay Winokski also dun. Yes, Blissful Channel, my friend. Bigyan mo nga ng jacket yan, si Blissful. Kaya yung mga hindi kumalembang sa bahay ko, okay lang yon. Basta ako, full support ako lahat sa inyo. Oo nga, sampalin mo nga sila, Idol Ganda, Barbie. Uutang-utang sila, hindi sila marunong magbayad Kaya gusto kong aralin yung kanta mo At saka yung yari sila doon. Pilya ka talaga Kaya ubos ang tawa ko pag nasa bahay mo ako Pero that's good, that's good, Ganda. That's good. Kasi that is a wrong practice of being a person na binato na siya ng pandesal, ibabato niya pa bato. Lalo na dyan sa mga, alam mo, in fairness my friend host Ganda, Barbie yan ang hate na hate ko, yung magpautang. Kasi ang ganda-ganda ng friendship nyo, ngayon tumagbo siya sa'yo dahil gipit siya, pinautang mo dahil just because you are a very kind person, very kind friend, binigyan mo. Tapos kung maningil ka, siya pa galit, tama lang yung kanta mo at sampalin mo ng ganito.
Yes, thank you. Meron ako eh, kaya lang oo nga pala. Thank you, pinaalala mo sa akin. Pwede ba yon gamitin yung ano ko? Kasi kaya hindi na ako kumakanta kasi nagagalit si Lolo sa akin eh. Puro CPR ako eh. Pwede ko bang gamitin yung sound dito sa sound card ko? Bumili-bili ako ng pang big time na live streamer na sound card di ko naman nagagamit. Kundi ito lang. O ito. Gamitin muna natin si Tiana ka, ganda. Ayan o. Yung ano nito, yung background song nito, pwede ko pa gamitin to? Idol ganda? Thank you very much. Hulog ka ng langit again, and again. Love you, host ganda. Eto na, Ayan na, ayan na, ayan na. Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan sa kanya. Ako'y lubos na humahanga. Sa suot niya, ikaw ay magdududa. Ngunit sa kanya, anong nakalagay doon yung panampal? Inaanap ko eh. Baka magalit si Lolo sa akin to ha. Baka magalit si Lolo. Kaya hindi na ako kumakanta kasi nagagalit si Lolo sa akin eh. Oo, kasi pang VIP itong binili ko eh. Na sound card eh. Okay. gusto ko nang bumitaw, bumitaw, bumitaw. Gusto ko nang bumitaw. Ay oo. Tama. Meron kasing 4 na slot dito. Hindi ko pa nalagyan ng ano, ng panampal. A1 o A2 to?
Meron pang ano to eh. Hello, sound check. Hello. Oo, hahanapin ko to para magamit ko rin. Eh, kung di mo nga sinabi na pwede pala gamitin yung sound background nito eh. Kasi baka magalit na naman si Lolo sa akin eh. Wow, welcome to my house. Mega love shout out, Kati Vlogs 89. Fresh na fresh yan ah. Sige, bigyan mo nga ng jacket niyan si Kati Vlogs, baka lamigin siya dun. Oh, Diwata, magising ka dyan. Natatakot sila sa boses ko. O kaya si Tiyanak. Ikaw na lang, Diwata. Bakit, kapre? Bakit, kapre? Oy! Welcome, my friend, Kabutoy. Oo, eto ba, pwede kong gamitin tong mga sound background ko dito? Kasi yung mga batikan na idol ko, pwede pala daw eh. Kasi yung ginagamit mo, si Tiyanak lang eh. Very good, very good. Oh, thank you. Thank you very much. Idol ganda, Barbie, thank you very much. Pwede ko pala gamitin to. Oh, ito para sa'yo. Idol ganda, Barbie. Sige, oy, Diwata, natatakot sila sa boses namin ninyong dalawa ni Kapre. Si Tiyanak na lang. Si Tiyanak na lang. Ayan. Pakilakas mo ng konti, Tiyanak. Kayo, dalawa, Kapre, Diwata, wala kayong pakinabang ha. Tulungan natin si Idol Lakay Music Lovers. Ito, para kay Artista Vlog, my friend, Ganda ba? Okay, oo, tama. Tama ka, Idol Ganda, Barbie. Yun nga, yung mga kanta ko ang nalagyan ng CPR. Sinampal na nga ako ni Lolo eh. Kaya natauhan ako, ganito na lang muna gagawin ko. Yan, mga magagaling kong kaibigan, sila Kabutoy Urig. Ina-advise nila ako na wag muna. Tapos, pag-apply ko daw ng lisensya kay Lolo, i-mute ko na lang daw muna. So, thank you very much ha, my friend, host, Kabutoy Urig. Sending always support to you. Alam mo yan, kahit walang live, pumapasyal ako sa mga bahay-bahay nyo. Thank you very much. Idol Lakay Music Lovers, ikaw muna mag-host. Sige na nga. Pambihira ka naman talaga, Tiyanak, oh. Oo, nakadirect ito. Idol Ganda. Nakadirect ito.
Actually, during that time, kwento ko lang ha, Idol Ganda ha. Idol ko pa naman, idol ko kayong tatlo. Kayo yung primary idol ko before when I learned to be a vlogger dahil siyempre gusto ko palakihin yung house ko. Kumanta-kanta ako ng kanta. Then yung anak ko, Papa, kanta ka naman ng kanta, wala naman silbi yung kinakanta mo, gawa kita ng YouTube mo. Gumawa ako ng YouTube ko. So, yes, good morning, Dream Team. Lumot Butterfly, yes, thank you. Ngayon, nag-upload ako ng video ko sa YouTube dahil ginawan ako ng video ay ng YouTube. Ngayon, Idol Ganda, bumili ako yung local lang na sound card. Maraming nagrereklamo na viewers ko. Ngayon, bumili ako nito, itong pang VIP sound card. Pang artista daw to yung mga batikan na live streamers So, ginawa ko, bumili ako nito. Ngayon, nakita ko, nagulat ako. No, that was November 6, 2022. Nagulat ako. 15,000 everyday viewers, then naka-earn ako ng 20,000 month lang. Pero marami akong napapanood na vloggers na wala silang viewers. Nagulat ako, as of now, 43,000 na ang viewers ko pero hindi pa ako money. Tignan ko yung studio ko, puro copyright. That's why I started to join the live stream. Humingi ako ng mga payo. Kaya yan, si Kabutoy Urig, napayuhan din niya ako niyan. Tapos humihingi ako always na hinihingan ko ng payo is si Mayor, si Rod Collado Vlogs, yung ang hinihingan ko. So ngayon nung mag-attend ako, that's why ang first attended live stream na first na friend ko, na dikit ko ay si Winokne. Ngayon, doon sa pag-attend ko sa kanya, just because of my innocent on this event, marami ako, Idol Ganda, na hindi na suklian. Siguro nagalit sila sa akin. Budol-budol daw ako, sakit naman. Pero anyway, that is a part of the game, so I accept it. Ngayon, natutunan ko yung magpindot-pindot, lahat na ng, let's say, katulad mo, pag uma-attend ako magjo-join ako sa live streaming mo, Lakay Music Lovers, Dan Dikit, ipindot ko yung house nila, pupunta ako, so nakakasukli na ako, so that's good for me. Natutunan ko yung ganun. Ngayon, pagka yung mabilis, lalong-lalo na sa inyo, lalong-lalo na kay Idol Gandara at saka kay Idol Winok, mabilis dahil ang daming nanonood, hindi ko mahabol, hindi ko alam kung saan ko hahanapin yung house nila. That's why nagkakaroon ng ganon. Okay. Thank you very much, Artista Vlogs. Thank you, Idol Ganda. Yun kaya nga natuto ako. That's why I set myself to make a live stream. Kasi sa larangan pala ng ganyan, hindi ka po pwedeng mag-join ng live stream kung hindi ka nagla-live stream. So I learned that. That's why I make my live stream. So thank you very much sa lahat-lahat ng guide
all of you, maraming salamat sa mga guidance nyo sa akin. So, ito naman ginagawa ko just to make relax myself, no? Just because of my son and daughters na nagla-live ako sa Facebook, much better na gawan ako ng YouTube to join this para malibang-libang naman tayo ng konti. So again and again, thank you very much, my friend, Idol Ganda Barbie. Oh, magdikitan kayo dyan ha, magdikitan kayo dyan. Huwag kayong mahiya at normal yan na we support each other. At ako naman, maglilista lang dito sa lahat ng mga umaten sa akin, yung mga hindi nadaan na bahay sa aking link, ay pinapasyalan ko na yan kasi natuto rin ako. Oo nga, hindi ko mahanap yung sampal, Idol Ganda eh. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないで A lot of pretty faces could waste my time, but you're my dream girl. You make flowers bloom, girl, you make the stars collide. And I don't know what I did to get lucky like this, but it sure feels fine. Hello. Ayan na, ayan na, ayan na! Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan sa kanya. Ako'y lubos na Merong apat kasi may slots dito na lagyan ko daw kung Ngunit sa anong gusto kanya, kong ilagay. Kaya ibalik ko rin siguro to pagawa ko sa kanya. Okay. Oh. Sige. Thank you very much. Yung ito. Thank you. Yes, Eddie Mix, thank you very much for coming. Yes. Alam ko na yun, i-play ko yun. Pero sabi nila, friend, yung pinapatugtog sa huli, Friends Evie. Thank you very much Ganda. Thank you very much for joining us. Thank you very much. God bless you always.
Hindi, paano pa gagawin yun? Yes, mega love shout out to also ako si Modi, andyan ka pala. Kasi yung mga kanta ko, nagpatugtog ako ng last, ng ganon din eh. Si ano muna pinag-host ko, si Tiyanak muna. Sige, ito yung tunay kong boses. Oy, Tiyanak! Oy! Idol Lakay Music Lovers, ikaw muna kasi hinahanap nila yung maganda mong boses. Salamat, Tiyanak, salamat. Ako na ang mag-host. Ako si Nak, thank you Thank you very, very big. Thank you very big. Host sa Kabutoy Urik, my friend, okay lang ba yung mga ano ko? Okay lang ba yon? Hindi ko na yung music Baka magalit na naman si Lolo sa akin. So, ganito, ito, sorry. Ganito, friend, Evie, pagkatapos ko nito, ipatugtog ko yung kanta na yon, dito, ipatugtog ko dito, paano ba yon? Tapos i-mute ko, ganon. Paano ko ma-cut yun? Naka-upload na to. CJ, basahin mo yung mga advice nila, para masundan natin. Di ko magets. Ang tanga-tanga ko Welcome, my friend, Ging G Vlog. Bigyan mo ng jacket si Ging, my friend.
Okay, okay. Get ko na, my friend, host sa Kabutoy Urig. Thank you very much. Ate CJ. Bigyan niya ng jacket si si Ging G-Vlog. Matututunan ko din ng gusto ito. Thank you very much, my dear friend, Kabutoy Urik. Thank you very much. Yes, my beloved friend. Mega love shout out sa iyo. Yet life in Canada. Thank you very much for coming. Sige lang, suportahan kayo dyan ha. Huwag kayong mahiya kasi ganito lang talaga kasi bukas, makalawa, sabi ni host friend Yet na pati kumot ko dali na dito sa music room ko. Kasi pinadadala na sa akin ng asawa ko yung unan ko rito. Kayo YouTube. Oo nga eh. Alam mo, my dear friend, Yet, tama ka. Baka mangyari nga yun eh. Yung dadalhin, hindi na lang siguro dadalhin dito yung kumot ko. Baka palayasin na ako dito. Oo nga eh. Sa bagay, may mahaba akong upuan dito sa nasa Alaset eh. Pwede na dito ikubli yung antok. Oo nga eh. My friend, Kabutoy. Sunod, dito nga talaga kwarto ko. Kasi nagagalit na siya. Kasi hindi ko na siya maipag-drive. Matulungan doon sa aming munting business. Anong magagawa ko eh? Inaaway niya ako eh. Oo, kasi kung minsan na friend Kabutoy, inaabot ako ng alauna ng gabi. Mantakin mo yan.
Pero okay lang yan. That's life. Ay, oo, my friend, yet, alam mo, sa totoo lang, I'm not denying my age. Ha? Last October this year, no. Last October last year is my senior citizen. And thank you for that to our Almighty God. Dahil inabot natin ang senior citizen, we're still strong. Pero yun nga, kaya nagagalit yung aking may bahay. Kasi siyempre, unawain ko na lang kasi bata pa eh. Ako, my life is open book. Open book ako. Second family ko to eh. My first family ay hiwalay kami. Nasa Hong Kong na yung ano ko for almost 18 years. 18 years na ako hiwalay sa first wife ko. Mag-15 years na kami nitong second wife ko, bata pa eh. Yes, my friend, yet meron na akong 20% discount. Bali kasi last year, kaya ganito siguro, siyempre, galing ako serbisyo, laging exercise, alam mo naman sa mga sundalo, laging exercise. Kasi mine-maintain ng mga heroes natin, mga sundalo, ang kanilang stamina. Nakasanay ako doon. Ngayon, nung bumaba na ako, nag-join ako sa mga sumba ng kababaihan dito. But ako lang kasi nag-iisang lalaki, nahiya ako. Kaya hindi na ako nag-join. Tapos bumili ako ng aking treadmill. Kaya dito na lang ako sa bahay nag-exercise. So, naisip ko kasi in-advise ako ng aming magaling na secretary sa aming grupo na mamili ako ng slot for marathon premier. So kumuha ako ng isa, naisip ko na nag-treadmill na lang ako. So I done. Thank you very much for their guidance for me. Wow! Andyan pala yung aking magaling na teacher din to eh. My friend, Kiss Me. Thank you very much for coming, my dear friend. Mega love shout out sa'yo. Again and again, thank you very much to the family Butterfly Squad.
You are also very supportive. Yes, yet makadikit kami niyan ni ano, isa rin siya na hinihingan ko ng ano, ng payo, si Kiss Me. Yes, thank you very much, Kiss Me. Do it first your duty. Thank you very much for coming. Ano, friend, yet parang meron meron akong ano nakilala na faith healer, nagbibigay ng ano ng drink water blessing na pwede nating hingin. Kaya mo pag nakahingi ako bigyan kita. Yun daw, yung tubig na yun ay ipainom sa mga asawa na nagagalit na sa kayo YouTube ng asawa nila. Hindi, nalaman ko, yet nalaman ko na siya si Kiss Me doon ko yata nalaman siya kay Marian. Kasi may foreigner doon. Kilala siya. Kasi nagulat nga ako nung nasa LS mo ako. Sabi niya, Sir Lakay, kilalang kilala kita, sabi niya. Kilalang kilala mo rin ako, sabi niya. So, curious ako. Natsempuhan ko. Nandun kami parehas kay Marian. May foreigner na kilala siya. Nalaman ko na siya pala yun. Oo nga pala, huwag niyong kalimutan na yung aking pangalawang bahay si RCM Music Lover Isusupport ko rin sa inyo yon. Hindi yon ninja, legit yon, legit. Susupport ko rin sa inyo yon, yung si RCM. Oo, kasi ang advice ng mga ibang friend natin yet, gawa daw ako ng ninja ko. Ayaw ko ng ganun kasi. Nakokonsensya ako. Gusto ko yung second channel ko ay talagang legit. Oo nga Oo nga. Tama ka, Kiss Me. Tama ka. One thing more kasi, yet, ang practice ko, yun nga yung sinasabi ko na as a good person, pagka binato ka ng pandesal ng kapwa mo, kahit hindi mo siya kilala, batuhin mo rin siya ng pandesal o mas higit pa. Pero yung batuhin ka ng pandesal, tapos babatuhin mo siya ng bato, I'm not that kind of person. Is very bad person yung ganun. That's why itong ginawa kong second channel ko, I never considered that this channel is ninja.
This channel is legit. Kaya ayaw ko. Oo, yung ano, yung Weng channel ni ano ni Kismi, hindi pa mo ni yun. Oo, tama yan, Kismi. Me too, still fight for what's ours. Kasi yung Kalembang, madali na lang yan eh. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Oo, marami na yan si Kismi sa wings niya. Hosnards, Moni ka na, di ba? Hosnards.
Ay, ganon? Kiss me? May ganon pala? Hello, Ging. My friend. Kailangan pala upload ng upload, ano? Oo. Di ko alam yun, ah. O may natutunan na naman ako. Galing-galing mo. Oo nga, friend yet. Parang ganun nga. Kinakain ni Lolo pagka pabayaan mong walang upload. Pero teka, nung first kiss me, my friend, nung una ko, first 3 months, 5 months, ganun, halos after 3 days, pag nag-upload ako ng kanta, may ads na. Nagulat ako ngayon, ba't wala nang mga ads? Yung mga iba na lang, yung mga previous or last year na videos ko na may mga ads pa rin. Nagulat ako, pero okay lang naman na hindi walang ads kasi hindi pa naman tayo money eh. Pero kasi ang sabi nila si Lolo naman makinabang doon, pero hindi niya na nilalagyan kasi siguro dahil sa CPR, no? Oo, tama. Pero meron pa ang kulang diyan. Idol Kiss Me. May kulang pa diyan sa sinabi mo. Sa tao, dapat ang YouTube parang tao na dapat pakainin. At dapat din sa tao, bigyan ng love. Oo nga eh. Nagulat nga ako eh. Tuwing upload ko, after few days, may ads na. Ngayon, tuwing upload ko, wala na. Hello! Mega love shout out, Weng, grateful. Thank you very much. Bigyan mo nga ng jacket yan si Weng, baka lamigin. At ako kasi nililista ko ngayon yung mga Sige lang my friend. Thank you very much ha. Thank you very much. God bless you always. Oo, sensya ka na ha. Medyo sumabay ako. Hindi ako nakadaan sa LS mo at hinahabol ko lang yung aking WH. Oo, thank you very much. Thank you very much, my dear friend. Lagyan ng jacket si Grateful. Oo, kasi
Mahirap daw kunin kasi ito, yung WH. Kaya advice ng mga kaibigan natin, lalo na yan si Kismi, na-advise niya ako na mag-LS. Wow! My dear Ading! Malentados word! Thank you very much for coming. Pero wag ka, ah. Wag ka dyan na, Malen ha. Pero dati naman na, nagugulat na talaga ako doon sa intro mo. Paano mo ginawa yon? Ba't mo sinama si Bea Alonso doon sa sa intro mo? Mabait yan. Host friend Weng Grace, si Malen, mabait yan si host Malen. Pag tumambay ako sa bahay niyan, puro gala. Pero magaling yan ha, magaling gumawa ng foods yan. Sa sarap ng mga ginawa niyang foods. Minsan kasi tumatambay ako sa bahay niya. Yan, mag-replay ako ng mga premiere nyo, mga madam, kagabi, Bayet, live in Canada. Oo nga, sana kasama rin ako sa bangka para hindi tumaob. Is a good practice, friend Weng, grateful. That is a good practice of a person na support each other. Don't be selfish. Don't be selfish kasi unang-una, iisa lang naman ang objective natin. Yes, exactly. Exactly. Unity is the best. Parang basketball yan, may teamwork to win the game. Kasi pag kanya-kanya tayo, walang mangyayari sa buhay natin. Anyway, that is the practice of a Filipino, yung sometimes yung selfish. But for us, don't be practice that kind of attitudes kasi napakahirap. Remember, iisa lang ang ating objective. So, meaning, let us be united and support each other para sa ganon, all of us happy. Hindi yung iba umiiyak, yung iba they are happy. So that is not a good practice of a being person. Napapa-English tuloy ako Pinapractice ko lang yung English ko kasi sometimes nasasabak tayo sa LS ni friend Marian puro foreigner yung mga kasama Yes, well said. Tama yan. Kasi parang isang tahanan yan na pag nagtayo ka ng bahay, kung 6 ang aligi, dapat manatiling 6 ang aligi para magtulungan sila para hindi gigiba yung bahay. That's good.
Oo. Madalas ganon. Kanina meron puti dito na friend ko. Kaya sometimes, sa bagay, nasanay tayo kasi before kasi for almost 17 years na nagtuturo ako ng mga estudyante sa ROTC, ganun. Kaya medyo ako sa yung tank ko medyo kaya lang alam mo naman parang itak din yan pagka naka-standby at hindi mo iasa mapupurol. That's why I trained again my tank how to speak English kasi may mga puti tayong umaakyat sa mga bahay natin saka yung mga ibang bahay na pinupuntahan natin Yes. Well said ka din dyan. Kiss me. Tama. Pero sa akin, it's up to them. Basta ako, if I gave my support, no return, no exchange, never mind. Hindi ako ang magdadala ron. Pero sometimes, I make that practice. Kailangan kahit papano maging selfish ka din if redundancy na. So, yes, that's good. And that is a good practice of a being person. Kasi meron kang palabra de honor. Pero alam mo, my friend Weng, karamihan sa atin, tama si Kiss Me, sometimes they are selfish. Ito, hindi naman hindi naman marites ito, pinag-uusapan lang what is real talk to, real talk. Sometimes, marami tayong nai-encounter na ganun, but that is not a good practice. Ako, sa totoo lang, supposed to be, lampas-lampas na ako sa Kalembang kung talagang tunay. Pero ako, lahat yun, tunay yun, lahat yun. Swear to God, tunay lahat yun. But, well said naman si Kiss Me, sometimes, medyo mag-selfish din tayo kasi redundancy na So, okay lang yun, pero mas marami din yung katulad ng sinasabi mo, my friend, when grateful, na honest. Kasi that is a good motto. Honest is a good policy. Yes, totoo yan. Kasi kung hindi mo sipagan, you relay to others. Naku, Diyos ko po. Wala. Tama ka dyan, Kiss Me. Magigiba yung bahay mo. Kakainin lang ni Lolo yung mga laman. Wala kang makain. Correct ka dyan. Yes. Pero iba naman tayo, my friend. Iba tayo. This is my practice. Ever since I joined this event, live stream, lahat ng dinikitan ko at dumikit sa akin, lahat yan, sinusuportahan ko. Lahat ng upload nila, lahat ng ikakarga nila sa bahay nila, laging support sa akin yan. Ganon ako. Totoo yan. Ako yan. Honestly. Real talk to. Lahat ng mga dikit at dinikitan ko, I always support their house. Even there's no event. Pag nakita ko yan,
nag-open ako, dumaan sa akin, uy, nag-upload si ganito, sabi ko. Titignan ko kung friend siya sa akin. Ngayon, pag friend siya sa akin, ay support na yan. Ganon ako tuloy-tuloy. Alam ni Kismi yan. Alam niya yan. Supportive ako sa mga dikit ko. Ano, Ali? Pahingi akong kape. Madaldal na yata ako rito. Baka batuhin ako rito ng mga bisita ko. Tama ka dyan, my dear friend, kiss me. Pero again and again, thank you very much sa pagdalo sa aking bahay. Maraming salamat kahit na maliit na bahay lang, napapagtiyagaan nyo. Wow! The amazing voice, my dearest friend, Evie Busano Official. Bigyan mo nga ng jacket yan, lalamigin yan kasi galing sa Jollibee yan kagabi. Bigyan mo ng jacket yan, my dear. Jacketan mo si friend Evie Busano Official. Yes, that's real talk. My friend Weng. Kailangan natin bawat isa. Totoo yun. Real talk ako, mga dear friend. Sinabi mo kay ate mo? Bigyan ng jacket si Evie. Pasensya na kayo, wala kasi akong night boat pa kasi hindi ko pa alam gawin eh. Bigyan mo ako kape. Evie po. Bigyan jacket si Evie. Wow, thank you again, my dear friend, Choi Sang. From Choi Sang, Choi Official, Kabutoy Dan. Oh, tama ka dyan, my friend. Yeah. YouTube pa more. Para palayasin na tayo ng asa-asawa natin. YouTube pa more. Yes, that's good. I appreciate that kind of practice, my dear friend, Weng Grateful. Totoo yan. Yeah, oo nga. V, hindi ko rin alam. Buti nga, natutunan ko yung ganito eh. Hugot pa more, my dear friend, kiss me, that's good. Oh, para malaman ng mga iba yung wrongdoing nila. Tama yan. Yan, alam ko naman, yan, si Evie. Mahirap kasi magbanggit ng pangalan, baka meron akong hindi mabanggit. Supportive mga yan. Kayo, I appreciated. Supportive kayo, promise. Ako, basta dikit ko, naku, Diyos ko po, very supportive ako. Tama yan. Tama yan. Ako, ganito, to tell you frankly, no, yung mga dinikitan ko na hindi nag-response, promise, swear to God, but patawarin ako ng God, nilalagas ko rin.
Pero pag nakita ko bumabalik siya na appreciate siya, ganon, babalikan ko yon. Ibabalik ko yung pako. Hindi, promise. That's true. Pagka yung ano kasi kumbaga sila rin nagturo sa akin eh. Binubunot ko yung pako. Binubunot ko yung pako. Pero pag nakita ko na nagsusupport ulit siya, yun, binabalik ko yun. Talagang isisimento ko pa. Ganon ang practice ko. Ganon ang practice ko. Kaya una sa lahat, mga idols, hosts, ibigay nyo sa akin yung talagang channel ninyo. Wag ninja kasi hindi ko alam yung ganon. Para ang support ko ay full blast. Yes, that's true. My friend Evie, tayo lahat supportive. Kaya lang, yun nga, sabi ni Kiss Me, sometimes those friends ours ay hindi tunay na friend, ay they are selfish. So we cannot avoid sometimes. Pero basta sa akin, ito, real talk to. Basta sa akin, lahat ng dikit sa akin na hindi sila nag-reply, hindi sila nagbalik, binubunot ko yung pako. Pero yung suporta ko na tusok, watching, ginagawa ko pa rin yun. Pero pag nakita ko na nagpako rin siya, kinalembang niya yung bahay ko, 100% ibabalik ko rin yun. Ganon na ang practice ko ngayon kasi sila nagturo sa akin ng ganon eh. Tama rin si Kiss Me na sometimes don't believe them. You have to make evidence that they return you. So tama naman. So sometimes ginagawa ko na rin. Pero hindi pa rin ako maglulubay na pag nakita ko, tusok, tambay ang ginagawa ko. Pero yung pinako ko, tatanggalin ko yun kasi hindi rin siya nagtupat na nagpako o kinalembang yung aking bahay. Yun ang ginagawa ko ngayon dahil sila rin nagturo sa akin eh. Pero katulad niya, no, kayong lahat na sumuporta ngayon, nakasulat lahat dito ang mga bahay ninyo. Kaya kung may ninja dyan na hindi ko kilala, sorry kayo. O, di ba? Ngayon, iriribisa ko lahat yan after this. O, tapos, pag naribisa ko yan, nakapako sila sa akin. Ngayon, kung natanggal ko man yan, ipapako ko uli yan. Ganon ang practice ko. Ganon. Kasi wala yan eh. Maliit lang na bagay ito eh. Yung ganito na mag-ano tayo. Kasi hindi naman si Lolo makinabang dito eh. Tayo makinabang dito kung magsuportahan tayo. Di ba? So, thank you very much sa pagpunta sa aking bahay. Maraming salamat sa inyo. Basta ako, lahat ng nagpako sa akin, aasahan nyo yan. Lahat ng dumadaan sa akin, pag dumaan sa akin ang mga bahay ninyo, 100% yan. Tusok at tatambayan ko pa. Malas ninyo kung foods ang cover ninyo, talagang kakain pa ako. Sige. Maglagay ka ng bakas sa akin ha, my friend. Maglagay ka ng bakas doon sa aking bahay na
na yung real mo, ilagay mo doon ha, para alam ko, mabisita ko. Ilagay mo doon, ilagay mo yung ninja at saka yung bahay mo para alam ko ha. Para baka mamaya magkasala ako sa iyo kasi I know you are very supportive. Nakalimutan ko kasi sa dami ninyo ha. Oo. Maglagay ka ng bakas doon, my friend. Kasi baka nakalimutan ko yung main mo, ang pangalan ng main mo. Yes, host Evie, friend. Yan si ano yan, very kind person yan si Choi. Oo, magbabalik yan. Magre-return yan si Choi. Oh, no problem yun. Wala, ako promise. It's either na hindi kayo makaganon dahil just because of your responsibility, busy, ganon. Importante sa akin, you know why, my friend, Grace? Yung kinalembang ako, that is enough for me. Ngayon, pag kinalembang ako, sigurado yan, support na ako sa kanilang bahay. Ngayon, if ever na you are busy, or some of you are busy, you can tusok-tusok watching in my house, understood sa akin yun. Siyempre, kasi hindi lang naman ito ang ginagawa natin. Katulad namin dalawa ni my dearest friend yet. Baka mamaya, palayasin na kami ng mga asawa namin sa YouTube. Sa inyo na may mga responsibilidad na busy kayo, maliban lang katulad mo, busy ka. Ngayon, pag hindi ka busy at naisip mo naman, that's good. Okay lang yun. Di ba? Ganun lang yun. Basta tama yun sinasabi mo. My dear friend, Weng Graceful. Kailangan be supportive. Kasi wrongdoing kasi yung you are telling in front of them, then after all, in the back, no real. Not good. My friend Choi, you said to me yesterday or the other day, you visit in the Philippines. Oh. Good nation, Philippines, under the leadership of my beloved President Ferdinand Marcos Jr. Yes, just tell me if you want, if you need a bodyguard, it's okay for me. Free service. Yes. Totoo yan, my dear friend, kiss me. Totoo yan.
But sometimes we cannot avoid those people who are plastic. Minsan pa nga, Tupperware na eh. Yes, thank you very much, my dear friends. Choi. Remember, I am also a believer of Allah just because my name before is Abdul Rahil. For me, God believer kasi ako, my dear friend Choi. Yes, that is my name before when I'm in the service, in the military. My name is Abdul Rahil before. May paborit kasi Mamoy eh. Kaya wala na. Pero I'm still your brother. Again and again, thank you very much. Thank you very much for coming. Yeah. My dearest friend, yet, baka hindi ka pa nakaluto ng breakfast dyan, ha? Baka mayari ka na naman dyan. Ito si friend yet talaga eh. Okay to eh, kalog na kalog to eh. Masayang kasama to eh, si friend yet. Wow! My dear friend, a real friend, a honest friend, Roberto Agsaulio. Thank you very much, my friend. Bigyan nga ng jacket yan. Si Robert Auxilio, my idol. Thank you very much, my friend. Your honest also. Like she said, great, aweng, graceful. Need natin mga ganitong larangan ay honest. Pero thank you very much my friend, host Roberto Agsaulio. Yung pag sinabi mong dikit, dikit talaga, nakapako, kitang-kita ko. That's why I respond too. So, asa ka, my friend. I always support you. Wena, siyempre, data yung Ilocano kit nasimpit. Ang mumit no siyak, no imbaga, sigurado, 100% ajay. Ana po,
my friend. Pero thank you very much for coming, ha. Thank you very much, my friend. Yes, naimbag nga bigat mo, met, ading. Basta stay connect lang. I always support you. Nakalista mit am amin kanyak dito'y notebook ko ajay bumisita. Jay, i-share mo to, ha, itong live ko, ha. I-share mo. Yan, si Nohang Kapay nga dikit kanya na, kabayan, Robert, ni Choi Sang, nasimpit ata, dikitam, Nohang kayo pa nga dikit. Very kind woman yan, nagbabalik yan, nagsusukli yan. Nagre-return yan si Choi Sang. Yan, dikitan mo lahat yan. Yan, si Weng Graceful, maglagay ka lang ng bakas. Kasi hindi, ni Graceful. At saka sila Evie, dikitan mo mga yan. Malalaki bahay ng mga yan. Yes, welcome James Gipe. Thank you very much. Mega love shout out sa inyo. Yes, Kaloy Castillejos, my friend. Bigyan mo nga ng jacket yan, yung dalawa na yan, mga bisita natin. Pag naglagay kayo ng bakas sa akin, kung ninja yung hawak ninyo, ilagay nyo yung menu, ha, at hanapin ko. So, kasi nakalista lahat yung pangalan nyo rito sa akin. Yung mga hindi ko dikit, ay didikitan ko yan. Pero kung ninja, sorry, ha, hindi ko didikitan yan. Kaya magbigay kayo ng ng bakas na yung bahay nyo mismo, ha? Tapos banggitin nyo yung ginamit nyo dito, para alam ko, ha? Pero alam ko kay Kaloy Castillejos, dikit ko na to, eh. Iano nyo lang at nililista ko naman. Kasi ayaw kong magkasala sa inyo, magagalit yan sa akin yung friend ko, si Weng Graceful. Kasi ayaw namin parehas yung selfish. At saka yan, si Kismi. Alam ko naman, all of us, very supportive. But we try to give our response to those who are dikit for us. Sensya na kayo, ha, mga friend. Kasi meron tayong may bisita tayong foreigner. So we can't avoid to speak English, their language, so that they understand us
Sige lang, huwag kayong mahiya. Don't be ashamed to each other. Just friend. Magdikitan kayo para sa ganun. Wala namang ibang magsuportahan kundi tayo. But as per Kiss Me, we do our best to our house. Of course, we need also the support of our neighborhood. So magsuportahan kayo dyan. Kaloy Castillejos. Yes, alam ko, dikit na kami ni Kaloy. My friend, Kaloy, turuan mo naman ako. Kasi, kaya naggaganito na lang ako kasi hindi na ako kumakanta kasi CPR ako. Gagalit si Lolo sa akin. Ay, meron palang frame si Mariuma Omar. Paano ba mag-ano nun? Mag-publish ng premiere? CJ? CJ, basahin mo nga kung paano yung mag-pin ng ng may premiere para masuportahan din natin si Mariuma. Pasensya na kayo, hindi kayo kasi pa ako gaano marunong. Wala kasi yung mga taga-ayuda natin eh. Kaya nakadalawang kape na ako. My friend, Kaloy, bigyan mo ako ng tips. Lahat ng kanta na nakukuha ko, CPR. Kaya for the meantime, stop ko muna ang kumanta. Palablab naman kay kay Weng Grateful. Please, palablab sa kanya po. Magsuportahan tayo kasi iisa lang naman yung objective natin. Yung ginagawa natin ay kasiyahan ng bawat isa sa atin pag nagbigay tayo ng suporta sa bawat isa. Kasi good practice yan yung suportahan tayo. We must be united and support each other. Thank you po. Thank you po. Thank you. Oy, Tiyanak, ikaw muna nga papalit sa akin. Mag-host. Hoy, Tiyanak, tinatawag ka ni Idol Lakay Music Lovers. Ikaw muna daw mag-host.
Sige, sige, kapre. Ako muna papalit sa idol natin, Lakay Music Lovers, mag-host. Palablab kayo dyan. Palablab naman kay Wayne Grateful Pal. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you very much my dearest friend, Kiss Me. Maraming salamat sa'yo. Nako, kaya pala may naamoy akong amoy melon dito. Sige na nga, my friend. Ligo na nimo. Ay sus, ginuuman dayo. Di pa nimo naligo. May kaya pala may naamoy ako'y amoy melon. Thank you, thank you. Thank you very much. Thank you.
No problem, my dearest friend, Weng. Thank you very much din sa pagpunta. Yung mga kaibigan natin, mga tulog pa siguro yun. Pag nadaanan nila yan, dadaan mo ngayon. Nako, nakabuhos na yun. Nakabuhos na yun si Kismi. Hindi pa raw nakaligo eh. Ros Gamayo, thank you for your coming. Ulitin ko yung mga house na ninja. Ilagay niyo yung ninja niyo doon at saka ilagay niyo yung ano niyo yung main niyo para alam ko at bibisita ako mamaya sa mga bahay niyo. Yun lang. Kung wisik lang yun. Sometimes pag nagmamadali ako, ganon, wisik lang. Sabay pa bango. Ay, ganon? Oo nga eh. Ba't ganon? Kaya nga eh, may mga advice yung mga iba sa akin na mayroon video, music na walang CPR. Hirap maghanap eh. Pero halos kasi mahilig ako old song, country song. Yun ang mga hinahanap ko, kaya lang CPR din eh. Oo nga eh. Mario man, naiwan yung amoy ni Kismi. Thank you very much my dear friend, Weng Graceful.
Sige, sige. Bibisitahin ko. Mamaya pagkatapos ko para makita ko yung ano, mga support ninyo sa akin. Yung ano, my friend, yung aking mga kanta, halos CPR. Tapos, nag-upload ako ng LS ko. Ginamit ko puro na kanta ay puro CPR. Naku, na-warningan ako. Kaya ginawa ko, nagmadali ako, dinilit ko na lang. Kasi yun advice ng mga friend natin. Mahirap na, baka magalit si Lolo sa akin eh. Oo, tama ka. Kasi nagulat ako. Piruin mo nung nag-start ako last November 6. Lahat ng video ko, walang CPR. At may ads pa. Halos 20 plus na video ko, meron ads. Nagulat ako pag tagal-tagal. Nawala yung ibang ads. Tumingin ako sa studio ko content, puro CPR. Ngayon, humingi ako ng advice sa mga friends natin. Nagkaroon naman ako ng konting idea. And after all, nag-LS ako. Yun nga, last week yata. Yes, last week. Nag-upload ako ng LS ko na ang ginamit ko na background. Mga kanta, saka yung mga sumba. Na-warningan ako. May visibility, ako. Pero hindi naman strike. Kasi sabi nila, dalawang klase ang CPR. Natutunan ko kay Rod TV at saka kay Subling na magkaiba yung copyright ID at saka copyright strike. Matakot ka na kung copyright strike ang nilagay ni YouTube. So, that's why may natakot ako kasi parang warning. Dinilit ko na lang. Yun. Ayaw ko nang kumanta. Maliban lang daw, I don't know if that's true. Pag binigyan ka na ng lisensya ni Lolo, meaning money ka na, kahit anong kanta, pwede ka na, hindi na daw ma-CPR yun. Ewan ko kung totoo yan. Lagay lang ng bakas kung ninja yung gamit nyo, lagay kayo ng bakas. Yung gamit nyo ngayon, lagay nyo sa dulo ng comment nyo, tapos slash yung main nyo, para mahanap ko kung saan ako magsusupport sa inyo. From time to time naman, nagsusupport ako. If ever na lahat kayo ay dikit na sa akin at dumadaan sa akin, sigurado yan 100% yung support ko sa inyo. Tulad nito, inahabol ko yung WH ko kasi madali na lang yung kalembang kasi almost supposed to be nga, graduate na ako dun kaso alam mo naman, may mga ibang tao na ewan. Kaya nga si Wayne Grateful Pal saka si Kismi, hindi ko rin sila masisi. Totoo naman yun. Dapat maging totoo tayo sa sarili natin kasi
maliit lang na bagay ito na pwede nating itulong sa kapwa natin para everybody happy. Pero real talk naman sila. Kasi nangyayari din sa akin. Pero no matter, wala sa akin yun. Okay lang. Hindi naman ako magdadala nun eh. Yes, tama. Well said ka dyan, my dear friend Weng. Real friend lang tayo. Yun nga lagi kong sinasabi na hindi man tayo nakikita ng personal, hindi nag-uusap ng personal. Even in this social media, bigay natin yung real talk natin, yung feelings, to be sincere each other. Don't make any manufacturing words na we can't stand. Kailangan meron tayong palabra de honor bilang tao. And that is enough. Tama ka. Basta importante, totoo tayo. And to those people who are not do their promises, no matter. Di naman tayo magdadala nun eh. Ganun ako. Sa akin naman, ako dito sa practice ko. Kahit saan ako lugar pumunta, even though when I'm in the service, in the government, talagang practice ko yung matulungin sa kapwa ko. And at the same time, kung hindi nila maibabalik sa akin yun, hindi natutulog ang Diyos. Always God guide us and protect us. So, those doing na hindi niya magawa, ikaw yung ginawa niyang instrumento just to assist or guide or help, give assistance to those people, siya na bahala na magbabalik. Totoo yun. That's good. Maintain lang natin yan. Ganyan na practice, my dear friend. When grateful. Kasi hindi naman tayo magdadala kung magkuno-kuno lang tayo sa iba. Tama ka. Oo, totoo yun.
ma-feel mo naman yun eh. Kasi tayo mga tao, malakas ang pakiramdam natin sa totoong tao. Sometimes kasi may mga tao talaga na they are good in front of you. But after all, wala na. Hindi na. So, basta ang sa atin, hindi tayo ganon, eh hindi na tayo ang magdadala nun. Ako, promise, swear to God, friendly person ako. Ganon na talaga ang routine ko. Wow! Andiyan ka pa ba, Mariuma? Omar, andiyan ka pa ba? Ayan na si Kiss Me. Nakaligo na yan, mukhang mabango na yan. Wala ka nang maamoy melon. My friend! Host Mariuma Omar! Andiyan na si Kiss Me, oh. Mabango na yan. Nakaligo na. Again and again, maraming salamat sa suporta ninyo ha. Thank you very much. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Ay, ganon? May LS ba yung team natin? Wala. Sorry ah. Naku, baka magtampo sa akin yung mga group natin. Eh, sana maunawaan nila ako. May LS ako eh. Ano, Kiss Me tapos na? Oo nga, no? Meron pala, ano ba yun, LS? Ng graceful? Ay, ganon? Naku, di bali, mag-replay na lang ako. Ay, ganun ba? Okay. Di bali, mag-replay na lang ako. Ay, teka. Meron. Ay, wala pala, no? Kala ko may premiere siya kahapon, kagabi. Wala. Hindi, ay, si Grace pala yun. Tayo pala yun kahapon, no? Friend Weng, no? Yung marathon kahapon, tayo pala, no? Okay lang yun. Di gininaw ka dun. Unsa man mao ba sangay, dili ko man masabot yan. Oy, Kiss Me. Hindi nakapagdudot si Sister Weng. Grateful. Hey, my friend, Kiss Me. Unsa man mao ba sangay, dili ko man masabot yan. Oy, gamay man alam ko sa Bisaya.
Late. Parang late dito sa isang cellphone ko. Oo. Sangay. Oo. Oh! Ligo na nimo ay sus Ginoo. Amoy melon dito. Yan, natatawa na sa'yo si Mario Maumar. Eh sabi nga niya kanina sa'yo, visit lang, okay na eh. Oo nga, Weng din kasi, Rowena kasi siya eh. Saka may bahay siyang Weng din. Oo. Magkaiba lang ng spelling. Ay, Kisme, tuluyan mo na yan. Tawang-tawa na sa'yo si Mario, ma'am. Nako, yari. Oo, kasi yung Rowena na may W, mga old name na yan eh. Kasi marami akong kapangalan ninyo. Yung sound lang, pero ang kaparehas ng spelling, si Weng, si Rowena. Naku, yari ka dyan mamaya pagbalik niya. Ayan, di ba narinig pa rin niya? Dinala pa yata yung sipi niya sa banyo. Naku, yari ka, my friend Weng. Saka sangay mo. Hindi, yung pangalan nyo parehas ang sound. Yung Rowena mo kasi, old spelling ng Weng, ng Rowena. Yung spelling ng Rowena niya ay makabago. Kumbaga, sa cellphone, yung pangalan mong Rowena na may W, dipindot, keypad. Ngayon, yung pangalan niya ngayon, makabago, touchscreen. Oo nga, Kisme eh. Loko-loko itong pilya ito si kasangay mo eh. Oo nga naman, Kisme, ako pinaliwanag ko yung sound and spelling ng mga pangalan nyo. Yung old name mo, yung old spelling ng pangalan yung dalawa ng sangay mo ay yung may W. Yung sa kanya kasi walang W, kaya touchscreen kumbaga sa cellphone.
very much for your back. Sana may aakyat na foreigner eh. When aday ko ada sound card ko eh. Ito yung mga ginagamit ng mga VIP live streamer. Ito yung sound card ko. Dapat hindi ka pre na ito yan. Hoy, Idol Lakay Music Lovers. Bakit daw iba yung boses mo? Sabi ni Idol Robert Auxilio. Nanibago sila sa boses mo. Ayun, si Capre yun. Ito naman si Chana. Ito naman si Idol Lakay. Ako kasi yung pinag-host. Ibalik ko na sa'yo, host Lakay. Idol! Ikaw muna. Pahinga muna ako. O sige, Tiyanak, pahinga ka muna. Ako muna ha. Ako muna. Ito si Tiyanak si Idol Lakay Music Lovers pa ang pinag-host. Kakain nga lang ako. Nagpaalam naman ako kay Idol Lakay Music Lovers. Siya muna. Okay. Oo. Ganyan dati, my friend. Ang sa akin yung V8. Dati, meron ako dito. Yung dating gamit ko is V8. Ngayon, ito na yung gamit ko. Dati, meron ako niyan, yung V8. Andito pa nga. Pero tinesting ko nung isang araw gumagana pa. Ipamana ko na lang dun sa aking pinsan na nagba-vlog din na kanta. Kaya kumuha ako nito kasi yung cover ko, kanta. Kaso nagagalit si Lolo sa akin kaya eto, sayang baka mamaya mangalawang lang kaya ginagamit ko. Hindi V8 ito. Ano to Signa audio equipment. FX ito, FX. Itong sound card ko. Nakita ko to sa sa post na ito yung ginagamit ng mga batikang nagla-live stream. So, kaya itong binili ko. Tapos yung V8 sound card ko, tinabi ko na. Nandito lang sa akin. Ito pre, itong V8 ko. Ito yung dating gamit ko. Ano to
Mga 2 months ko rin nagamit to, tapos nagpalit ako nito. Gumagana pa to, bibigay ko na lang dun sa pinsang ko. Oo nga eh. Sorry mga friend ha. Nagkaroon lang ng karoon lang ng problema yung connection ko. Mute ko muna at ilagay ko lang sa ayos. Biglang nalobat eh. Sige friend, Weng, thank you very much ha. Thank you very much. Okay? Okay? Paano yung i-resume? Naka-resume, paano pagka nag-end ako? Pag nag-end ako. Tapos na ako. Hindi, naka-resume na yun oh. Katulad dati. Hindi. Andiyan ko, ako rin yung ginawa ko. O, tapos pag nag-end ako, yun nga, pagkatapos nun. Hindi, na-i-share mo ba yan? O, pagkatapos, ganun lang yan, no? Ba't yung mga iba, ina-upload ko yata nila eh. Asan pala yung garter ko, Ali? Yung pang
yung Chinese garden. Meron mo ba? Meron na pala, ma'am. Meron na. Ayun na. Ano yung Chinese garden ko? Saan? Ayun na. Bago. Saan? Mira. No. Isa lang. Nawala yung mga chips ko dito. Ano yun yung nasa box ko na, tapos meron pa sa notebook, kaya dalawa. Uy, hindi pala nakamute ito eh. Hindi pala nakamute oh.
Oo, thank you very much for your back. Natulog yata si muna. Si sangay mo. Andiyan ba yata si Mariuma eh. Nag-resume ako. Paano yan? Paano kaya yun, friend? Kasi biglang nalobat. Okay na, may boses na ba? Ni-mute ko kanina, ni-mute ko. Biglang nalobat, umikot. Buti na i-resume. Oo, thank you my friend. Yet. Naka-charge siya, naka-charge. Naka-charge. Kasi kanina nawala dahil hindi ko na malayan, nalobat. Nalobat yung yung ginagamit ko. Kaya ngayon wala kasi itong itong CP ko Infinix kung saan ka magsaksak ng charge at saka doon sa headset iisa, kaya wala akong pagsaksakan ng kaya hindi ko magamit yung sound card. Ikaw talaga, my friend. Pilya ka talaga. Oh. Hindi, nandito sa likod ko yung wifi. Dito nakakabit, dito sa likod ko nakakabit. Oh, andyan pa si friend Mariuma, andyan pa. Nako, lagot tayo. Nandyan na si Kiss Me, my friend. Nakaligo na siya. Pinaputulan ng wifi. Malapit na yata. Thank you. Thank you my friend Mario Maumar. Thank you for your back. Ayan, kahit si my dearest friend. Yet, ayan, nag-back din. Kasi nakatambay yung niya. Isang CP niya dito. Kaya idol na idol ko yan eh. Very supportive. Oy, nako, nag-aamon na si Kisme. Maligo na daw kayo. Iloloko mo sa si Sister Bing si Mariuma Oo nga sorry na lang dun sa mga ibang ka-group natin, mga friends natin. Inahabol ko lang kasi itong aking WH. Kasi yung yung house ko is 700 plus na tapos yung WH ko 1,000 mahigit pa lang. So ang layo pa. Kaya pinagtsatsagaan ko muna magganito, advice ng mga ka-group natin. Oo, kasi yan mahilig magluto yan si Idol Kiss Me. Sarap naman nung adobo niya kahapon sa premiere. Ganun din yung ulam ko kahapon kagabi pala.
pata. Pero magpe-prepare ako. Magluluto naman akong kambing sa premiere ko. Pag bibigyan ako ni Sek ng slot sa premiere, yung magluto naman ako ng kambing. Gagayahin ko si Idol Kiss Me. Mukbang. Pero thank you thank you very much sa suporta kagabi sa premiere ko Thank you very much sa inyo lahat Yes, thank you very much. Thank you very much ka Idol Kiss Me for your support and guidance, for your Kuya Lakay. Thank you very much. Unti-unti natututo ako. Kaya lang yung pagpindot-pindot, unti-unti rin ako natuturuan ng aking anak. Hindi ko alam, nasa trabaho o natulog pa si Mayor. Parang parang gabi pa sa kanila ngayon Diyan ba my friend, yet live in Canada. Anong oras na sa inyo diyan? Sa US? Oo, totoo. Correct ka dyan. Wala akong computer literacy Kaya mahina pa tayo sa ganito. Ano? Tuesday pa lang dyan? 9:21. Ay, oo nga. Tama. Oo. Kasi Wednesday na rito sa Pilipinas. 9:17. Tuesday sa inyo dyan sa Amerika, no? Oo. Alas 12 na nga dito. So, ibig sabihin, pag alas 12 rito, alas 9 na rin ng gabi sa inyo dyan. Oo. Pumasok na sa school yung aking editor na anak. Baka hindi ako marunong magpin Baka biglang dumaan yung ating mga friend, mga idol. Ay, Kiss Me. Sarapan mo yung niluluto mo dyan. Wala na tuloy akong mic. Nalobat Pero hindi. Saglit lang naman yan kasi fast charger yung charger ko Oy! Mega love shoutout! Gabi JG! Tamsak Dan! Maraming salamat! Maraming salamat sa pagpunta. Thank you very much. Oo.
Maraming salamat. Yung ano ha, yung mga kasi minsan alam mo kasi ganito na siguro ang tumatanda. Medyo mahina ang memorya minsan. Yung mga ninja na inakyat nyo dito, ilagay nyo yung ano ha, ilagay nyo yung bakas na isama ninyo yung main nyo ha, kasi yung main tanda ko yon pero yung mga ninja hindi ko matandaan kung ano at para kasi baka magkasala ako hindi ko kayo masuportahan ha. Kasi lahat ng dikit ko always support kayo sa akin lahat. Okay, oo. Pakilagay lang yung mga umakyat dito ay yung mga pumasok, nag-join na ninja yung gamit, ilagay nyo sa dulo nung sign na yung main ninyo ha para makasupport din ako sa inyo. Kasi doon sa mga dikit ko naman, walang sablay yan. Talagang I always support. Thank you very much, my friend Gabby J sa thumbs up. Ayan si Idol Kiss Me. Nilolo ko ni Sister Bing. Kasi hindi pa nakaligo, pero nakaligo na. Thank you very much ha, sa support ha. Maraming salamat sa suporta. Habulin ko lang yung WH ko kasi 700 plus na yung aking kalembang aking bahay. Para kahit papano makasabay. Dito muna ako mag-vlog muna ako. Wala muna kanta kasi magalit si Lolo sa akin. Oo nga, oo. Idol Gabi. Lapit na to kaya lang yung WH ko ang medyo mahirap. Di bale, nandyan naman sila Kiss Me, sila Mayor, andyan naman kayo mairaraos ko din tong WH ko. Sabi nga ni Kiss Me, tiyaga-tiyaga lang, sipag lang, go, go, go lang. Pagka nabigyan naman ng permit ni Lolo, okay na Mahirap naman yung si Lolo lang makinabang sa ating mga pinagpapaguran. Kailangan makinabang din tayo. Pasensya na kayo kasi hindi ako marunong magpin. Pumasok na yung aking anak Hindi ko mapalit-palitan yung mga pagpin-pin ha. Marami pa akong hindi alam Pero ano pang nagjo-join ako ng ganito para matuturin ako. Tatanda ako din diyan. Sa mga tulong nyo, sa mga guide nyo.
Nge, talaga? Ganun ba yon? Idol yet? Tama ka. Tama ka, Idol Gabi J. Masasanay din ako. Kasi kumbaga marami na rin akong natutunan sa inyo eh. Katulad nitong mag-LS. Katulad nung dikit-dikit. Nung first time ako, hindi ko maiwasan. May nagagalit, may natutuwa dahil ako talaga, very supportive person ako sa mga kadikit ko. Pero yung mga hindi ko napupuntahan dahil hindi ko nga alam, siyempre, hindi mo maiwasan, magagalit yun. Pero kung alam ko lang, lahat yan, everybody happy. Kasi ako, always support sa akin ng mga dikit ko, lalong-lalo na kung kinalembang pa ako. Nako, isisimento ko pa yung support ko. Always yan. 100% yan. Oo, tama. Thank you, my friend, Gabi J. Matututo rin ako talaga in time. Hindi naman yung pinagbubuntis ni Luwal sa mundong ibabaw ay marunong nang magsalita, di ba? Siyempre, it takes a time para magkaroon ng isip. So, katulad din nito, magagamay ko rin to. Oo. Kaya pasalamat nga ako dahil marami rin akong nakaibigan dito sa larangan ng live stream na mga mabubuting loob. I appreciate that. Those guidance, those support to my channel, I really appreciated that. Kaya thank you very much. Especially doon sa mga foreign years na nakakadikit natin. Thank you very much. Kasi kahit na ganitong bahay ko maliit tapos hindi pa ako masyadong marunong, hindi sila nag-aksaya ng time na ginaguide ako. Yan, si Kismi, thank you very much. Ginaguide niya rin ako. And also to my friend, Ading Mayor Road, thank you very much sa iyo. Especially dahil sa iyo naging pamilya ako ng grades ng what I call this butterfly squad. Thank you very much for being a member of that group. I really admire and appreciated your group na merong unity and support each other. Thank you very much. Oo, grabe dito. Grabe dito, my friend. Ang daming aso kasi rito. Ingay nga. Pero wala naman akong bisita. Kaya lang sa mga kapitbahay kasi ang dami nilang aso. May aso kami, iisa lang kasi yung mga anak ko mahilig mag-alaga ng aso. Dito lang sa loob ng bahay yung aso namin. Lalo na pag sa gabi, grabe ang tahol ng mga yan dyan.
Ayan, naka 76% na para magkaroon ako ng mic kasi hindi ko maigamit yung sound card ko dahil nga yung Infinix cellphone ko ay kung saan yung saksak ng charger doon din yung headset. Natulog si si Sangay ni Kismi kasi pagod daw siya. Pahinga siya muna. Yung mga hindi pa dikit dyan, yung mga dikitan na lang kayo dyan. Suportahan tayo para everybody happy. Sige lang, salamat Gabi J. Salamat sa pagpunta. Thank you very much for your support. Sige lang, okay lang. Thank you very much. Okay. Sige. Thank you very much. Thank you. Sige, ingat. Sige pa, gawin mo muna yung gawin mo. Salamat salamat. Thank you very much sa suporta. Sige, Gabi J, salamat ng marami sa iyo. Thank you. Baka hindi pa kumain yung mga iba, kain na muna kayo. Kain muna kayo, ha? Yan si Idol Kismi. Nagluto na yan eh. Kain ka muna, Idol Kismi.
Hello, Evie, my friend. Thank you very much. Thank you, my friend, Evie. Nawala yung sound card ko, bigla akong umikot kanina, nalobat yung gamit ko. Tignan ko kung pwede na ako mag, ano. Ayan, 90% na, pwede na. Pwede na gamitin yung sound card. Kasi 90% naman na eh. Hello, sound. Test sound. Oh, pwede na. Hoy, tiyanak. Bigay mo na kay Idol Lakay Music Lovers. Siya na mag-host. Nakakatakot boses mo. Idol Lakay Music Lovers, ikaw na mag-host. Sige, sige. Salamat salamat tiyanak. Ako na lang. Yan, pwede na naman. Mayroon na naman tayong mic. Buti ito si si Amazing Voice, Idol Evie, kasi madalang na CPR nito kasi may banda siya eh. Yun din ang advice ng iba sa akin eh, dapat maggitara or whatsoever. Kaya lang hindi ko ma-feel ang kanta pagka hindi yung buo talaga na ano. Gusto ko kasi yung mga kung ano yung kanta, yun ang ginagaya ko. Katulad ni Eddie Peregrina. Kung ano yung kanta niya, yun, kinakanta ko yun. Ginagaya ko yung boses niya. Hindi naman totally magaya ko yung boses. Kaya lang, kung ano yung tono, yun lang. Tapos may advice sa akin, kung yung tono medyo slow, gawin mong mabilis para hindi ka ma-CPR. Hindi ko alam yung ganun eh. Kaya ito na lang, the better, yung advice ng mga friends natin dyan. Mag-vlog-vlog muna ako. Yun ang hilig ko kasi, yung kanta. Oh. So again and again, thank you very much sa mga suporta nyo sa akin ha. Maraming salamat sa inyo ha. Ay, oo nga pala, kay may live LS ngayon siya, yung aking friend. Si pa-artista, si Idol Ganda Barbie. Ganitong oras yung niya eh, yung LS niya. So, thank you very much din sa'yo, my friend, Idol Ganda, sa suporta. Yes, thank you Sister Bing, thank you very much. Naku, handa ka dyan, Sister Bing, nandyan si Kiss Me. I-kiss ka daw niya.
Yes, thank you very much, my friend. Kabutoy Urig, thank you for your support. Thank you very much. Sige lang, dito lang ako. Maraming salamat sa inyong lahat. My friend, Kabutoy, machechempuhan ko rin yung LS mo. Magpapaayuda ako sa'yo. Yung sinabi mo nga, nakalimutan ko yun eh. Ewan ko kung saan ako, may ginawa ako, nakalimutan ko eh. Pero in fairness my friend Kabutoy ang ganda nung lugar mo Palagay ko parang may mga masisinghot ka pang fresh air dun sa lugar mo. Maganda yung lugar mo eh. Masarap ang doon my friend, Kabutoy. Masarap doon, tawag nito, mag-alaga ng baboy, yung sa piggery. Iloloko mo si Idol Kabutoy Idol Kiss Me. Yan, maraming yan eh. Kiss Me, Idol. Maraming ayuda yan si Idol Kabutoy Urig. Sayang nga, nakalimutan ko yung LS niya eh. Igat talaga, Idol Kiss. Igat talaga. Pero wag ka, yan si Idol Kabutoy. Madaming yan, madaming package yan. Biruin mo, pinackage siya ng sound card yata yon. Tapos sunod, pinackage siya ng mga kamag-anak niya, napakaraming shoes. Puro Nike pa yata yon. Astig yan eh, si Kabutoy eh. Sige. Ilista ko na nga. Baka makalimutan ko. 7:30. 7:30. Kabutoy. Kabutoy LS. MWF nga. Thank you, Idol Kiss Me. Thank you very much. Oo nga pala. Maraming ayuda yan si Idol Kabutoy. Sige, mamaya 7:30 pupunta ako kay Idol.
Ay, ganon? Oo. O, pupunta ako dyan mamaya. Na-tsempuhan ko kasi, nag-LS siya. Idol Kiss. Pumunta ako sa kanya, naayudahan ako. Maraming ayuda yan si Idol Kabutoy. Saka gaganda rin ang gaganda rin ng laman ng bahay niyan. Lagi naman akong nakasupport diyan kay Idol Kabutoy. Kasi nadadaan yung ano niya sa akin kasi sanggan dikit ko na rin yan eh. Kaya oo, laki na ng bahay niyan. Si Idol Kabutoy, laki ng bahay niya. Oo, laki na ng bahay niya. Oh, minsan din ako tumatambay din ako sa bahay niya ni Idol Kabutoy. Ilang oras na kaya ako? Kasi negative 9 itong nakalagay dito sa akin eh. Nag-resume kasi na lobat kanina eh. Baka lumampas ako sa policy na naman. Maximum of 5 yata eh. Alam mo yan, Idol Kabutoy, si Idol Kiss. Ano yan, palabiro yan. Sarap kausap yan. Ano ba, ma-joker ba? Nako, yari ka dyan. Idol Kabutoy, magpapaampun na si Kiss Me. Idol Kiss Me, napapaluha na si Idol Kabutoy sa tawa sa'yo. Mantakin mo yan, magpapaampun ka na.
Nako, Idol Kiss Me. Pag si Idol Kabutoy umampon sa'yo, sitting pretty ka ron. Ang laki na nung bahay niya. Pero iisa lang yata siya. Iisang bahay lang yata si Idol Kabutoy. Pinaka-main niya yata yung ginagamit niya. O, tignan mo yan. Sabi ko nga sa'yo eh, kahit hindi ka marunong magluto eh. Oo, Idol. Kabutoy, marunong yan. Ang sarap ng niluto niya sa premiere niya kahapon, kagabi. Grabe. Takam na takam ako dun sa niluto niyang adobong pata. Eh, paborito ko pa man din yun. Nakapatay tayo dyan. Ako, sarap nun ah. Sarap nun, Idol Kiss. Lalo na kung yung lakatan. Ako, sarap nun. Eh, wala eh. Kasi, yung sa akin, ano eh, saba. Piniprito. Nilalaga. Saba yun sa akin. Nilalaga, gawing minatamis. Hindi tulad ng lakatan, talagang sadyang matamis na. Kahit hindi mo ilaga, iprito, okay lang. Naku, talking of saging talaga, oh. Ganito na naman nangyari sa mga foreigner kay Idol Marian, eh. Saging. I eat your saging and you eat. If I eat your saging, matulog ka na, you sleep na. Nako, patay tayo. Okay din to si ano eh, si Idol Marian eh. Diretso rin yung bibig nito eh. Sarap din kausap to eh, si Marian eh. Di ba masyado malakas yung ano ko? Yung sounds ko? Okay lang ba sa inyo? Okay lang ba? Nako, yari ka. Yari ka dyan, Idol Kabutoy. Ano daw position ni Kiss Me doon sa bahay mo? Hindi, umikot lang yon, babalik yon, babalik yon. Oh, babalik yon. Idol Kiss, babalik yon si Idol Kabutoy, babalik yon.
sabi ko sa'yo eh. Umiikot lang yun. Oo. Tinatanong kasi ni Idol Kisme, Idol Kabutoy, kung anong posisyon niya sa bahay mo. O kaya, siguro kung anong posisyon niya, nakakain ng saging doon sa bahay mo. Siguro ganon. Oh, andyan lang pala. Idol Kisme, andyan lang pala eh. Hindi siya umaalis. Kanina pa yan, si ano, mga halos magkakasunod kayo kanina. Si Idol Kabutoy. Akala ni ano ni Idol Kisme, umalis ka na, naingayan ka sa kanya eh. Ngayon tinatanong niya kung anong posisyon niya daw kakain ng saging sa inyong bahay. Natawa tuloy siya. Pilya to si ano si Idol Kisme eh. Parehas silang dalawa ni Idol Marian. Lalo na kung may mga foreigner na pumapasok, nako, yari. Hindi makakaporma diyan sa dalawa na yan eh. Sabi ko sa iyo eh, marami yan. Idol Kisme, si Idol Kabutoy, maraming saging yan, pangayuda. Oh, sabi ko nga sa iyo, Idol Kabutoy, gustong saging na may abs. Ay, ganon? Binigay niya na lahat? Galing naman nun? Sana all? April 3. Wow! Sana makakamot doon, Idol. April 3. April 3. April 3. $7:30 yun. MWF ka naman, no? Hello! My friend Bing, thank you very much. Halika, salihan mo tong dalawa. Wala, gustong kumain ni Idol Kisme ng saging eh. Humihingi ng saging kay Idol Kabutoy.
Oy, Diwata. Tiyanak, natutulog na kayo. Kayo nga muna dito mag-host. Ikaw na, Tiyanak. Ikaw muna mag-host. Sige, Idol Lakay, music lovers. Ako muna mag-host. At baka mamaya maingayan din sa'yo si Idol Kismi at saka si Idol Kabotoy Urig. Ako muna mag-host. Okay, salamat sa iyo ha. Salamat sa iyo, Tiyanak ha. Salamat ha. Wala nga naman, Idol Lakay music lovers. Ikaw pa. Ay, idol na idol kita. Ako nang bahala mag-entertain dito sa mga idol natin. Ayan o, bumalik uli si, Idol Bing, si Idol Gabby J. Oh, sang ka pa dyan. Pero tumambay lang yan, may ginawa lang. Thank you po. Thank you, thank you. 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 Uy, Idol Lakay, may bagong bisita ka yata. Oh. Hindi, sila pa rin yan. Kasi yung mga iba, may ginagawa pero tinatambay nila yung gamit nila. Okay. Sinabi ko lang, Idol Lakay, music lovers, baka kapo may bago kang bisita. Thank you po. Thank you, thank you.
Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Saglit lang ha. Saglit na saglit lang. Halina mga idol, kahit tayo. Mukbang tayo idol. Mukbang tayo, mukbang. Gagayahin kita. Pero one of these days siguro, magmumukbang ako sa probinsya. Doon sa ilog tabang namin. Kukuha ako ng mga pag-vlog-vlog ako doon.
Di lumalabas si ano ah. Idol Kiss Me. Di lumalabas si Mayor ah. Tulog kaya yun. Ah, gising na ba? Dadaan yun dito. Pag nalaman niya na nakabukas yung bahay ko. Hindi ko pa nabisita yung inbox ko kung may message siya sa akin. Minsan kasi yung mga grupo natin, minsan alas 2, gising na lahat yan. Yun nga, yun nga idol eh. Baka pa dinamit ko dito. Sige, pare. Salamat ah. Salamat, idol ah. Pare, salamat sa'yo. God bless you always. Maraming salamat sa'yo. Sige, pahinga ka muna. Maraming salamat sa'yo. Idol, salamat.
Idol Kiss Me. Sa wakas, may karga na yung aking tiyan. Pero pahinga muna si Idol Pastor. Iniwan niya yung gamit niya. Tinatambay niya muna. Kaya lang, silent ranger bullseye yung ginawa niya sa akin. Dito na daw ako sa studio ko kumakain. Oo nga eh. Okay lang yan. Balang araw, maunawaan din nila yan. Malay mo, mabigyan tayo ni Lolo ng lisensya. Di kahit papano, may balik naman, di ba? Hello! Naku, Diyos ko po, sana naka-automatic ito. Wala na yung aking anak. Mapadyakitan kita. Mega love shout out, ambisyosang Rismar. Sana naka-automatic ito kasi hindi ako marunong. Ay, dito siguro. Ay wala, iba pala itong gamit ko na to. Doon pala yung yung magbibigay ng jacket. Naku, sorry idol ambisyosang Rismart. Kasi pumasok na sa school yung aking anak na nagbibigay ng jacket. Hindi pa ako nakagawa ng ng night boat ko. Oo. Kasi kumain ako kanina, si Tiyanak muna ang katatapos ko lang kumain, si Tiyanak muna host ko. Yes, thank you very much, idol ambisyosang Rismar, kapatid. Yes, oo. Kaya nga kaya nyo, maghapon magpaturo ako kung paano magbigay ng jacket. Lalamigin ka dyan. Ibang cellphone kasi ito itong cellphone ng accounts ng anak ko tong isa. Yung gamit ko kasi nandun. Mamaya, kasi 2 beses na ako nayari. Pindot-pindot ako doon. Biglang umikot ng umikot. Yung mga yung tawag nito yung mga, kung may dala kayong ninja, basta yung ibigay niyong bakad doon sa akin, yung dalhin niyo rin yung menu para makasupport din ako. Ako naman, from time to time, lalo na sa mga kapatiran sa Butterfly Squad, automatic yan. Full support ako. Aaralin ko yan. Yung mag-pin, mag-jacket, para kahit pumasok yung aking editor na anak, marunong na. Grade 8 na yan
Mag-15 years old na siya, 14 years old. Yung panganay ko dito. Thank you po. Thank you po. Thank you. Andyan si ano, Idol, Ismar, andyan si Kismi. Pahinga lang ng konti si ano si Weng, Grateful, saka si Tabutoy. Wala pa sila tulog eh. Pero tambay sila. Pati si Sisling nandyan. O yan, Kauma Mix Shorts. Thank you very much sa pagpunta for coming. Mega love shout out sa iyo. Yung yung main nyo lagay nyo sa bakat para bakat kayo doon sa akin para makapag-support ako after this. Kasi hindi ko kayo katulad ni Idol ambisyosang Rismar, hindi ko ma-jacketan kasi hindi ako marunong pa mag-jacket eh. Oo, pasensya kayo kayong dalawa ni Idol ambisyosang Rismar, hindi ko ma-jacketan. Hindi ako marunong eh kasi magpindot ako doon, baka mamaya umikot-ikot din naman ako. Maglagay lang kayo ng ng bakas tapos yung kung ninja yung dala nyo, lagay nyo yung main nyo para makasupport din ako. Ayan na si Kisme, bumalik na ulit. Oo. Fresh na fresh yan, bagong ligo yan. Maraming salamat sa suporta, mga idols, co-host, maraming salamat. Katulad niya nung mag-pin, hindi ako marunong. Nagpahinga muna yan si Idol Weng Grateful. Hindi ako marunong mag-pin magpalit, saka mag-jacket. Wala tuloy kayong jacket ni ambisyosang Risma. Pumasok kasi yung aking anak. Sige, tagay lang ng bakas para makapag-support din ako. Basta ako naman, lahat ng dikit sa akin, always support ako. Always yan. Ayun nga, napag-usapan kanina. Nag-marites kami kanina. Yung mga hindi nakpako, okay lang yun. Pero nung una kasi, hindi pa ako gaano marunong. Kaya yung mga pinako ko, pinunod ko. Pero yung support ko, andun pa rin. Ako kasi, pag dumikit ako, saka didikit sa akin, automatic yan. Kinakalembang ko yan. Tumatambay ako sa bahay nila. Yun, tusok ako ng tusok dun sa bahay nila. Tapos, pag may makita akong magandang tanawin, tumatambay ako dun. Ganun. Yun lang ginagawa ko. Laging support. Yun naman maganda yung support each other. Kailangan natin magsuportahan. Wala namang ibang magsuportahan kundi tayo lahat. Hayaan natin yung mga hindi nagbabalik ng kalembang. Okay lang yun. Hindi naman tayo ang nagdadala. Basta ako, full support ako.
Ganun lang tayo. Ah, ayun pala. Kasi nag-iista talaga. Katulad kanina, oh. Meron akong kasalanan kay Ading. Ading Reyna ng mga kambing. Ipipin ko sana siya na nabura ko yata yung comment niya. Ano na lang, ano na lang sa kanya kung madaan siya sa inyo. At pupuntahan ko siya mamaya. Ipin ko nga sana siya. Tapos iba pala yung napindot ko, nabura ko yata yung comment niya. Kaya minsan, tong kamay ko, iba napipindot eh. Hoy, Tiyanak, bigay mo na kay Idol Lakay. Baka hindi nila maintindihan yung boses mo. Oh, salamat ah. Salamat, Tiyanak. May pakinabang din ako sa'yo. Tignan mo to si Idol Lakay Music Lovers. Dami mo namang pakinabang sa akin Idol Oh, sige na. Tiyanak, salamat. Oo, totoo yun. Ever since, nakasalanan tong kamay ko. Kung ano napipindot. Pumapasok pa minsan. Pero masarap to. Itong kamay ko masarap. Lalo na pag kumamay ako, sarap kumain. Kiss me, Idol. Tignan mo nga kung ilang oras na ako. Hindi kaya ako sumobra. Kasi nag-resume na blackout kanina, umiikot eh. Ito, yung kamay ko. Oo, sarap to. Promise. Ano to? Ninja to. Ninja. First attack. Bago yung main house.
Ranger to eh, Ranger. Okay, 4 hours. Pwede ko ba ibuo ng hanggang 5 oras to, no, Idol? Wow! Pinky Aguila, mega love shout out sa'yo. Pasensya ka na, ha? Pumasok sa school yung anak ko, hindi kita madyaketan, hindi ko alam eh. Biruin mo, nagpindot-pindot ako, nagkasala tuloy ako kay ading ko, kay Reyna ng mga kambing, napindot ko, nabura ko yata yung comment niya. Naku, baka magalit sa akin yun. Hindi ko kayo madyaketan tuloy. 3 kayo eh, nila ambisyosang Richmar, saka si, Kauma Mix. Pero bawi na lang ako. Kasi pag-aaralan ko yung mag-jacket at saka mag-pin. Yung yung kung ninja yung gamit nyo kasi hindi ako marunong sa ganon. Ilagay nyo sa bakat nyo yung yung main nyo Pero ilagay nyo rin yung ilagay nyo rin tong ninja nyo tapos sa dulo i-type nyo yung main nyo para doon ako pupunta ha. Basta basta dikit naman sa akin, no problem kasi lahat yan dinadaanan ko. Oo nga, host Pinky. Hindi nga ako marunong eh. Kaya bawi na lang ako kasi tignan mo, 3 kayong bagong pumasok, hindi ko madyakitan kasi pumasok na sa school yung aking anak. Kasi kanina, jaketan ko si Reyna ng mga kambing. Napindot ko iba nabura tuloy. Nabura tuloy yung comment niya, magagalit sa akin yun. Tapos umikot-ikot pa yung aking house kasi nag-back, kaya resume itong gamit ko ngayon. Bawi na lang ako. Ha? Idol Pinky Aguila. Bawi na lang ako. Hindi kita madyaketan ngayon, hindi ako marunong eh. Yung aking anak lang ang sa akin eh, nagga-guide. Kaya mo at pag-aralan ko ito mag-pin at saka mag-jacket. Salamat sa pagpunta ha. Salamat. Promise, hindi ako hindi ako marunong talaga. Papaturo ako diyan kay Idol Kiss Me. Mag-send ka doon sa aking message sa Idol Kiss Me kung paano mag-jacket, paano mag-pin. Kung pwede ba ako mag-pin dito sa ibang CP o doon sa kumukuha ng live ko ha. Tulog pa yata si Mayor eh. Hindi pa nagparamdam Oo, pero ngayon pag ni-click ko 'yun, ginagawa ko 'yun. Pag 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 nag-sukli ako o kaya didikit ako, kini-click ko yung link nila. So may lalabas go to channel. Yung go to channel, i-click ko lalabas yung bahay nila. Tapos saka na ako magsukli o didikit. Pero yung mag-pin at saka mag-jacket,
Di ko alam eh. Yun nga eh. Dito nga oh, katulad nito. Ipindot ko si ano pindot ko si Idol Pinky O yan. Go to channel. Nandito, go to channel. Pero ito gamit ko. Tama ba yun? Pwede ba yun? Kaya tignan mo kung pwede. Ay, wala eh. Iba eh. Iba yung lumalabas. Pero doon sa gamit ko, yon yung kumukuha. Wala dyan, no? Hindi ko alam kung paano ko gagawin. Ay, doon siguro sa chat. Teka. Total, naka-4 na oras na ako eh. Kung umikot-ikot ito at iba mapindot ko, okay lang. Sige nga. Like, chat. Non-hide or chat message. Wala. Oo nga eh. Wala, di ko maano eh. Di ko masyado magets. Nangiya naman ako kay kay Idol Pinky oh. Hindi ko tuloy mapin siya. Ayan oh, si kanina pa nakasabit yan, ngawit na yan. Scroll down. Ngawit na yan, hindi ko mapalitan kasi di ako marunong eh. Subukan ko nga. Dito, Idol, dito kasi buo siya. Dito. Buo siya ang nakalagay dito. Yung camera, tapos yung parang ng message, saka yung bilog. Dito, pag pumunta ako dito sa parang sign ng message, lumalabas. Ayan oh. Tap to chat, sabi niya. Some messenger message such as potential spam may not be visible. Tapos ito naman, live chat, all messages are visible. Tapos sa pangatlo, hide all chat messages. Yun nakalagay. Hindi ko natandaan kasi yung turo ng anak ko eh. Alin diyan? Oo, nakita ko na yun eh, yung add moderator. Tapos pag pinindot ko yung pangalan na naka-jacket na lumalabas, hide moderator, ibig sabihin, naka-jacket na yun. Pero yung pag pinindot ko pangalan, you want to add moderator, sabi niya, yun, pinipindot ko yun. Iba na pindot ko kanina kay Reyna ng mga kapatid. Kaya ayun, nag-back tuloy yung aking LS. Umikot-ikot.
kaya? Pero ito, may isa ako dito. Kaya lang, cellphone nung anak ko to eh. Pag nag ako, na comment ako dito, yung pangalan ng anak ko ang lumalabas, hindi ako. Paano kaya yun? Oo nga eh. Oo, dapat ito pag-aralan ko kasi importante pala ito pagka ako lang nag-iisa na nag-ELS, wala yung mga anak ko. Ito nga dapat malaman ko kung papaano. Oo, kaya dapat magpaturo ako kung papaano ito. Kahit nga mag-set nitong ano itong live, hindi ako marunong eh. Paturo ako mamayang gabi pag uwi nila. Tama. Thank you po. Thank you, thank you. Wow, J Kings TV. Thank you very much for coming. Pasensya ka na, hindi kita majaketan. Hindi pa ako gaano marunong mag-jacket eh, ha? Lagay lang kayo ng bakas, ha? Kung ninja yung gamit nyo, lagay lang kayo ng bakas. Lagay nyo din sa dulo yung ano nyo, ng bakas nyo, yung sa dulo nung ninja nyo, yung main nyo, ha? Mega love shout out sa'yo, Kings TV, ha? Hindi kita majaketan, ha? Hindi pa ako marunong magdudot, eh. Oo nga, eh. Dalawang ano yun eh, dalawang CP nung anak ko. Ito lang, isa ang naiwan. Kaya lang, dito ako nagbabasa. Kasi pag ano, hindi ko makita doon eh. Ano yung mabigat? Idol kiss me. Ano yung mabigat? Ganon? Bakit mali? Ulitin ko yung mga sumusuporta sa akin, bitbitin nyo rin sa bakas nyo yung main nyo kasi hindi ako nagsusukli sa ninja ha. Thank you po. Thank you po. Thank
Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Kiss me. Idol, kiss me. Maalala ko hindi naka-check dito yung ano eh. Yung kay Marian sa Premier. Kasama, nakasama. Nakita mo ba ako doon sa Premier ni ano? Premier ni Idol Marian official? Oo, kasama yata ako. Kasi hindi naka-check dito sa schedule na ginawa ko. Tayong lahat naka-check ko. Kay Marian hindi naka-check. Kasi siya pinakalas. O yata, kasama yata ako. Lahat to, check. Lahat ng nag-premier gabi. Si Marian lang hindi ko na-check. Oo yata, kasama yata ako. Ano pala siya? Nasa labas siya. Tama, kasama ako. Nasa labas siya. Nakimarites pa daw. Oo, kasama na. Thank you po. Thank you, thank you. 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 Okay. Maraming salamat sa inyo sa support. Thank you very much. Baba na ako. Maraming salamat sa inyo. Idol Kiss, Idol Kabutoy, kung tulog ka pa, salamat sa inyo Kung nakatulog ka na, at thank you very much sa patambay mo Thank you J. King, salamat salamat.
At pupuntahan ko naman yung mga bahay ng mga nagsidalo dito sa aking LS. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo. Magsusupport naman ako doon sa mga pumunta sa inyo dito, ha? Salamat, ha? Maraming salamat sa suporta, ha? Doon sa mga hindi ko na-jacketan, pasensya na kayo, ha? Bawi na lang ako sa sunod, ha? Hindi pa kasi ako marunong, eh. Kaya nyo, at yun ang pag-aaralan ko, yung mag-pin at saka yung mag-jacket. So, maraming salamat sa inyo, ha? Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Maraming salamat. Bye-bye you.